Guys. Ah, Ma, ilagay mo ka sa left. Salamat sa maraming sa pagkita yung walang diyak. Sir Roach. Ay, meron. So, thank you guys. May, Sir Darwin, siya tayo. Yung mga bumili natin mga sponsor. Kaon ko lang ng ano. Nga pala yung Pwede pa tayo mag-country ha guys, doon. Kay Sir Darwin. Nakaon na. Nakalagay ko lang. Carla, sandali lang Carla ha. May ginagawa lang ako sandali ha. Diyan muna kayo. Maglablaban muna kayo dyan ha. Tapos nga itong ginagawa ko. ako. Ako. Si Maan. Ano sabihin ko? Sabi mo, Mag-exit ka, mag-exit ka. Hi guys! Mag-exit ka. Sa Nedsit. Alis na ako mamaya. Ala! Narinig naman ako. Ah, kasi yung dito. sabi mo, pinapatapos lang yung ano, yung pinakabit lang yung nilalakad na, ay, yung kapit. Ay, ganda naman ng host. Salamat po. Ah, sabi ka. Natapos lang ka mo yung ano, yung papakabit ka mo na isang pantalon. Ano? Nag-i-install ng... Nag-i-install ng kakabitan mo pantalon. Ah, nagbabantay lang daw po si Papa ng nag-i-install ng kontador. Kabit. Ay, nagkakabit. Ang kakabitan. Ano ba? Hello po. Ay, recipe. Diyan na kayo dito. Hindi ko kayo nakita dito. Ang taba ko naman dito. Hindi kayo nag-comment. Nag-comment pa kayo? Hindi pa. I-roll ko nga. May ano po yan mga kapatid. May pa-entry. So pwede po tayong makaano doon. Pwede pang maka-entry kasi sa 24 pa. Ayan, may nakalagay sa kanyang ano, may 30 pesos yata yan, then 50, tapos 100. Hindi ka rin sa, bibigyan ka lang tumingin. Iilang ako sa TV. WH, 100. You got this. Ilan yung makita kong Andiyan nagpapas si na, Chill. guys? Ha? May ipapatapos Ah! ako, kayo ng bakas natin. Bye-bye guys! Alis na ako. Ilagay niyo Andiyan na sila. ng God's creation. Okay? Ready na po? Sino yun? Kaso, sorry ka. Isa po tayo. Ay, ready na? Bumukit siya ng isa. Ayan, sa rotate niya. Next ako tayo sa listahan. Okay. Wow, ganda naman ang host. Magkano? Tapos na? Hindi ba? Silip mo muna kasi. Ano ko naman. Basta yung Hindi, ito ka. Pwede naman. mga isa, magkikita tayo and kukuha ako ng ano? Ng, tag nito. Kukuha po ako ng, wait lang, kukunin ko yung tamang pangalan niya. Early Official TV. Kukuha ko ng entry bago po tayo matapos ng ating live. Okay, next ako tayo. Next ako. Sa regular list naman po tayo. Yan. 30 seconds to 1 minute guys ha, bago tayo skip makalimutan. Ayan, bago itong si kapatid ko natin. Ate. Na dapat ilan po siya. Yan po tayo natin ng 10 mahigit. Ito na po guys. Ipin ko.
Hello? Magandang gabi sa inyo lahat. Pinasalan ko yung anak ko. Jakitan kita, Brother Jerry. Ano mo yan, be? Tamsak po, Manoy. Salamat po, Brother Jerry. Ilaw man. Welcome, welcome, Jerry. Si Bro Jerry. $6 million ang daos. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Papakabigkas ako ng panibagong metro ng kuryente kaya medyo busy. Nakasexpan TVB. Silip-silipin mo, be. Be. Tapos yung ano, yung screw natin na patindahan na, yung lantis na ginamit na, yung screw patindahan. Nandun sa kanya.
5 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Kaya mo na sumagot kasi hindi ko maintindihan tindahan. Sasagot ka naman. Pinadikitan na yung Erlin. May iba palang ano yun, may iba palang channel yun. Yung anadikitan. Kasi ang alam kong channel dito may 20 pa lang yung subscriber. Mas ka, Charlene. Oo. Ang nadikitan yung isa, bakit hindi niya na naputok sa huli. Sinabi ko sa kanya yun eh. Ano po natin yung mga kapatid? Yung skills mapasok sa kanya. Yung laksa. Manay, exist muna po. May gagawin pa. May subject kasi. Okay lang, sige. Sige lang. Sige lang, Brother Jerry. Okay lang, okay lang. Oo, umpisa ko pa lang naman eh. Wait, sandali lang ha. Tingnan ko lang muna yung ginawa ko sa labas ha. Ano yun?
Ano? Ilan? Dito, ilan? Ah. Pasensya na ha, talagang may tinapos lang ako sa labas. Magandang gabi sa inyo lahat. Gretel, magandang gabi sa iyo. Salamat sa pagdalaw. Jay Curry, magandang gabi. Angel, magandang gabi sa inyo lahat. Janet, good evening, good evening. Salamat, Jutel. Asawa ni Jay Curry, vlog, salamat. Len J. Saan ka ba? Nakitang kita, Len J. Ayun. Mega love shout out. Ako na lang uupo dyan, sabi niya. Hindi, nagpakapit kasi ako ng isang metro ng kuryente. Ngayon lang natapos. $7 million. Ganda gabi sa inyo lahat. Ngayon ako nagkaroon ng wifi, kahapon wala, maghapon hanggang ngayon ng umaga. Hanggang ngayong hapon. Nagabas si Junet ng bahay, oh. Pakitamsakan niya, pakitamsakan. Sa mga hindi pa nakatamsak dyan sa premiere ni Junet, pakipuntahan, pakitamsakan yan. Tapos na ako dyan, Junet. Harang si host. $6 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Ano ka ba? May harap ka ba? Talagyan naman. Bakod uli.
Salamat sa pabidyo-bidyo dyan, Gretel. Thank you, thank you. Pakipuntahan niyo ba ba ni Junet na pang-premiere niya? Pakitamsakan natin. Mamaya na pala ito. Salamat, Gretel. Thank you, thank you. Ano? Haba harang. Si Jekari na harang. Haba daw ng harang. Tambayan mo na yan, Jekari. Laruin mo muna. Randy Francisco. Gretel. Naligo ka na ba? Bakit? Di ba naliligo yan si Gretel? Naligo naman yan. Sumabay pa sa ano? Ha? Butchoy, sumabay pa. Ching Padilla. Hello, host, tamsak. Maganda ka ba siya, Ching? Kumusta ka na? Nakikita ko yung mga post mo sa Facebook, ang sasaya. Sasaya nila, Ching. Ching Padilla. Nagbibidyo ka pa sila.
Magandang gabi, host. Okay lang, hehe. Nako, host. Si Bro J. Carey, andon kanina. Kumanta, akala ko nasa Malate ako kanina. Yahoo, Sir Andy, haha. Masaya to si Ching. Nakapanood ko sila sa sa Facebook. Masaya ang pamilya. Ilan ka na? Galing ah. Talaga mo wala bang bago? Ano yung mga wala bang bago? Yahoo, Ma'am Ching! Randy Francisco! Host, mag-streamer ka! At kat si Jikare, kakanta ng Release Me. naka, naka na ako, naka-prism na ako eh. Pag nag-streamer ako, ilalag out yan, titigil yan. Lalabas tayo. Request host. Tayo, song air, share, Andy. Akanta si host. Ano kakantahin ko, Ching? Nakapanig ko ito sila, Ching, sa FB. Ang siya nila nagkakantahan, ang sarap makijami. Asawa ng Jacker Vlog. Salamat sa mga video-video dyan. Thank you, thank you.
Hello. Yes, hello. Hello. Meron na? Yes, hello. Hello. Nako pala yung sound kanina. Yap, meron na. Nawala kanina, nag-off. Guapa Gwen P. Tamsak Manoy. Good evening, Gwen. Gusto mo guapa? Nawawala yung sound. Naglubat si B8. Meron na, sabi ni Gwen. Ha? Saan? Asawa ni Jekare Amor Vlog. Salamat. Ano hot? Wala ako marinig. Host pala. Wala pa din. Wala pang audio, Gwen? O meron na? Nalubat yung B8 ko. Big shout out sa lahat, sabi ni Randy. Meron na host. Salamat, Gwen. Excuse me. Randy Francisco, Gwen, musta? Hello, Ma'am Carla, sabi ni Randy. Baka na-charger bin ng Samsung base. Saksak mo ito. Ay, ano ang nakasaksak yan? Lagay mo na yung telephone doon. Hindi, doon. Narinig. Victoria Kulobi, tamsak po host. Salamat sa iyo, Victoria. Okay lang naman ang Randy, sabi.
Ikaw, okay lang din. Wala boses host, wala pa din. Sabi ni Queen, meron na. Victoria Colobe, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Welcome po, host. Meron po. Oh, meron nga. Nalobot kasi yung B8 ko eh. Janet, tumay ko siya, nagaba ng bahay. Pakilablab natin yan. Pakipuntahan, pakitamsakan. Pang-premiere niya yan. Mamaya yan, mamaya. Ano yata to? 8:15. Itong premiere unit. 8:15. Victoria Kulubi, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Guwapa Ben. Bidyo lang Manoy. Salamat Gwen. Asawa na Jay Carey Vlog. Bakod. Guwapa Gwen. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Queen Ninja G. Tamsak na pod. Haha. Tamsak na pod si Queen. To 8 minutes pa nasa labad. Nasa labad daw si Queen. Nasa labad o nasa labas? Sakit.
Queen niya G, sumayaw-sayaw na. Sumayaw-sayaw na si Queen. Haba pa, Yahoo. Sabi ni Randy. Nasa labas pa si Queen. Haba pa daw. Yun oh. Nakapasok na. Gwapong host. Salamat Queen. Nakapasok ka na ba? Queen and Gaji, Andy. Hello Queen. Sabi ni Randy. Inna Manoy. Salamat Queen. Graduate ka na ba Queen? Hindi ako nakasabay kahapon. Wala akong wifi maghapon kahapon. Tsaka kanina lang nagkaroon hapon. Nagplansya pa ako. Huwag ka magbabasa pag namalansya ka. Randy Paesco, bigay shout out kay Queen. Graduate niya si Queen. A-apply na lang yan. Abang nang-update Manoy. Di pa ako nag-check now. Sure na yan. Hindi kita na-apply kahapon. Ngayon ako nagkaroon ng wifi. Pero bago nawalan, nakasalang ka doon. Mama Agnes, BG. Nakabalyo na, nakalipat na naman. Maiksi lang ang tulay. Queen niya J, back to back ang play ng mga friends today. More than 30 tabs nakalaan sa akin plus LS ko kagabi overnight. Tapos na yan, nyari na yan Queen. Shout out Randy. Magdamag ka Queen. Sabi ni Randy, magdamag yan kagabi. Hindi ko nga nasabay niya kasi wala akong wifi kagabi Queen Ninja, sana nga tapos na bukas para di na ako mag-LS sa Saturday. Tapos na yan, sigurado yan. Pag pag kulang pa, pag kailangan magpasobra ka ng konti. Tambay ako gabi at tumaga. Basa ka, be. Nakita ko Andy. Kami ni Bikay.
Malaki ang sobra manoy. Kundi magmukbang tag 10 hours ang play. Nila tag 10 tabs. Ayos yan. Oo, nag-uusap pa kami. Sigurado na yan, Queen. Plus pasaw na ako na nag-play. Kurado na yan. Si Mox kasunod. O si Gretel. Ang lamig sa bahay mo, Queen. Ako na itong tanong. Hello. Sige. Ano? Asan ka na? Sige na. Okay. Nana. Nagbigay na. Isang bayad na lang natin yon. Magbigay na kayo. Nandito na sa akin ang pambayad nun. Nandun sa kinuha naglalakad ng kuryente. Bukas tayo mag-usap. Sige. Ay. Mox 6 TV. Yahoo. Magandang gabi siya si Jane. Jagitan kita. Laro muna, tago-tago. Meron ka sigurong bulto dyan. Nandiyan ba yung mumu? Si Jane. Kung nandiyan yung pusa, pag nandiyan ang pusa, tago ang daga. Nako na be, kung basa ka be, halika. Guwapa Gwen, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Halika muna. Baka mabagsak. Mox, nagaba ng bahay. Guwapa Gwen, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Premiere pala ito. January 23. Bigyan na kita ng isa. Be, baka maanuhan mo yung mga reviews dyan. Mabagsak. Pakitamsakan yung binaba ni Mox. Pang-premiere niya, pang-premiere. Pakitamsakan. Yahoo, salamat sa inyo lahat, guys. Sa tulong nyo.
Shout out sa lahat, sabi ni Mox. Lagpaswangkay ka na, si Jane. Love you all, mga chup chup. Tinang ko muna kung basa ka. Ulit ba? Hindi kita isasama sa Batangas. Magsasama pag Thank you, Manoy. Love, love. Salamat, Mox. Okay lang, welcome. Halika. Basa ka, no? Ano problema mo? Double yes na lang, ano? Hindi kita isasama pag hindi ka sumunod. Hindi na tayo pupunta, ha? Bahala. May live ako mamaya, Kuya Manoy. Silent lang daw. Magdamag? Si Jane, magdamag yung live mo? Sinas. Hindi, mga 2 hours lang. Mama Agnes, sa gawa ng bahay. Padikit na lang po sa mga di pa nakadikit. Bisa ko, hanap banana, pagkasan nyo lang. Salamat. Basa. Yubi. Basa ato si Nash. Yubilen basa si Nash. Basa ang damit. Basang basa, baka sumakit ang sikmura niya. Nine to 11 ang LS mo. Si Jane. Nag-zero na. Minukbang na ni Lolo. Wait lang. Bakod. Si Jikari na bakod. Ma'am Agnes, BG. Nakatambay lang ako si Queen.
Mami Belen ng kids, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Guwapa Gwen. Hindi ba cute? Dapat cute Gwen. Mox Channel. Thank you, si Jane. Tambay lang muna Kuya Manoy. Tapusin ko lang work. Okay lang, sige lang. Okay lang yan. Kailangan natin magtrabaho muna. Janet Homemade. Salamat sa video-video dyan. Mami Belen Kids, guys, 8:30 po. Premier ko ha. Baka walang tao maya. Meron yan. Baba mo dito, Mami Belen, pang premier mo. Patamsakan natin. Moxnick, sige. Sige, Mami. Punta ako. Meron yan, may tao yan. Oo, ngayong hapon lang nagkaroon ng wifi.
Guapagwin, Mox, Dick. Salamat sa pabidyo-video dyan. Salamat, Sis si Jane. Mambaganes, Randy Francisco, salamat sa pabidyo-bidyo. Randy Francisco, hello Mami Belen. Sino yun, be? Shout out Ma'am Junet. Asawa ni J. Curry, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Sino yun? Hello Mox, congrats sa'yo. Sabi ni Randy, naka 1K na ito si Mox, di ba? Mami Belen Case, hello Andy. Yellow team, Uragon. May yellow team pala. Andy, the lobstick. CCJ, kungas pala. At tapos ka na sa banana. WH na lang, sabi ni Mami Belen. Sandalin na lang yan, WH yan, pagtulong-tulungan. Mukhang malapit na si Queen. Oh, malapit na yan si Queen. Bukas pwede na yan. Mox, oh, thank you Mami. Mami Belen, airplay ko na lang kanina sa LS mo. Hindi ako nakaabot. Nakimut ako ha. Tulog na kasi si Bunso. Karga ko. Kaya hindi mo ka narinig. Nakamute ka pala. Ilapag mo na yan. Bukas, play na ulit kita. Sis Gwen, tanong ko na kaso din na nakapag-SS. Randy Francisco, Yahoo. Papasok naman yun sa kanila maski hindi naka-SS.
Nireplay ko mga hindi ko naabutan kanina. Basmatic Blue. Tusok Hair Harang More. Laro-laruin ko na. Mama Agnes, taga ba ng bahay? Hindi pumasok ito sa basmati nito. Carl Alvareda, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Randy Paisco, Yahoo! Best Friend TV, Tamsak host. Salamat, best friend. Akala ni Ida, sumahod ka na. Sabi niya, tumubo na pala yung YouTube ni Kuya Arnold. Kaya ano naman ano sabi niya yung sinare niya na halaman. Asawa na Jay Kare, kaya na ka palang pa-video-video dyan. Mag-comment ka naman. Bro, kaya na, pakanta-kanta ka. Ngayon, BG-BG naman. Moxnick TV, salamat sa pa-BG-BG dyan. Best friend, thank you. Medyo nagbabadyan naman ang ating oras. Sino ba may LS mamaya kasunod ko? Carla, mag-LS ka ba?
Si Mami Belen pala may ano to, may premiere 8:30 yata. Ay si ano, si Junet muna. 8:15 yata si Junet. Moana Iguana Vlogs. Uy, si Moana. Miss you, Moana. Kumusta ka na? Salamat, Moana. Salamat. Mami Belen Kids. Salamat sa pabidyo-bidyo yan. Randy Pangeso, hello Moana, kumusta ka na? Nine million in the house, magandang gabi sa inyo lahat. Sa ating mga kasama dyan sa GC, lagi natin ipag-pray ang ating mga kaibigan. Vance Matic Blue, alert dyan, si J. Carey host. Baka maulit lindol kagabi. Ganun ba yun? Natakot pala si J. Carey. Lalo may mga naging problema. Huwag natin kalimutan ipanalangin sila. Pagka di nyo nakikita naka-online, isipin nyo na may problema yan. Pag-pray lang. Lagi nyo ipag-pray yung ating mga kaibigan. Yun ang kailangan nila para hindi sila may stress. Mami Belen Kids, hello Moana, kumusta? Salamat sa pagpunta mo, Moana, ha? Thank you. Meron? Oh, thank you, Moana, sa palipad mo dyan. Salamat, salamat. Ganun talaga, huwag kang masyadong mapapagod. Salamat sa pakulay mo. Pray lang, sabi ko siya mag-pray lang eh. Moana, shout out, sabi ni Agnes. Wow, sana all, Moana. Pagod lang yan si Moana. Nagkakausap kami niyan. Pahinga lang, papahinga lang. $10 million in the house. Out muna ko, Manoy. Salamat, guys. Sige, Moana, pahinga ka muna. Naiintindihan kita. Pray ka lang, pray lang. Sandigan natin siya, sandigan natin sa lahat ng ating mga problema. Junet Tumay Kusin, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Malapit na ako mag-end kasi abatan natin yung yung premiere ni Junet. Mama Agnes sa Panood TV, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Ha?
Mox6 TV. Salamat sa pabigi-bigi. Asawa ni J. Carey Vlog, patamsak sa premier ko guys. May problema si Bibi Mana ko. Oh, may problema yan. Natamsakan ko na to, J. Carey. Kailan ba to? 78 minutes. Mamaya pa ito. Tamsak J. Di rin nag-reply sa messages ko sa inbox. Pabayaan mo natin siya. Kasi ano yan, nagpapahinga lang yan si Moana. Randy Francisco, salamat sa BGBG dyan. Mox6 TV, salamat sa BGBG. Ingat lang tayo kayo lagi lahat. Yung mga ating mga kasama pag hindi natin nakikita dyan, ipag-pray natin. Yun lang, pag-pray nyo lang. Lalo yung mga dating mga aktibo, tapos biglang nawawala. Pag-pray nyo kasi baka may mga problema. Ganun lang yon. So, ngayon ay medyo ang oras natin nagbabadya na. 7:58 in the evening. Sasagad natin ito ng alas 8 para kung sakasakali. Marge Food Diaries, hello. Bans Matek, salamat Bans Matek sa palipag. Salamat sa pakulay. Thank you, thank you. Salamat po ng marami, Bans Matek. March Sports Diary New. Ginakita na kita, sir. Medyo nagbabadya ng ating oras. Merong kasunod na mag-premiere. Pag handa natin. Harang Manoy. Salamat, Bikay. Done before host. Salamat sa iyo, Bansmatic, sa pakulay ha. Thank you, thank you. Salamat sa mga huli dyan ha. Bansmatics. Diyan kita. Mega love shout out to all. Sabi ni Bikay. Salamat sa video dyan, Bansmatics. Hindi na po ako magtatagal kasi merong premiere. Asawa na J. Carey, oy, pakulay.
Thank you, Mama Agnes. Asawa ni J. Curry. Kaya naman sinend. Inna, shout out, asawa na J. Curry. Sabi ni Bikay. Wait lang ha, may hinihintay lang ako ha. Day, Moana. Nag-out na si Moana, nagpahinga. Papahinga daw muna siya. Papasok siguro yun dyan sa'yo. Asawa na J. Curry Vlog. Salamat, Mama Agnes. Okay. Kay J. Curry pumasok. Hindi ka rin. Sa'yo ko inano. Tingnan ko daw. Na? Hindi. Bikay Mix, salamat sa video-video dyan. Sino ba may ano may LS ngayon? So, pinindot ko yung sa'yo yung LS. Ano ba? Sige na. Mag-end na ako. Muli ako nagkapasalamat sa inyo. Medyo lumagpas ako ng konti sa oras. Salamat sa mga tumambay dyan. Salamat sa mga pumasok. Sa mga nagpakulay. Kay Moana. Kay Vance Matix. Salamat po sa inyo lahat. Pagpalan tayo ni Lord. Kagaya na sinasabi ko lagi. The best yung prayer. Lagi tayo mag-pray. Lalo yung mga nasa ibang bansa. Ingatan tayo sa lahat ng oras at ilayo sa anumang kapahamakan. Yun lang. Wala naman tayo ibang magagawa kung wala sa atin ang Panginoon. Muli ako yung nagpapasalamat sa inyo lahat. God bless us all. Ingatan kayo sa lahat yung mga gawain. Punta natin yung premiere ni Junit. Ang alam ko 8:15 yun. May kasunod pa yan. Kung sino mga magka-premiere dyan, paki-share na lang sa GC. Salamat po sa inyo lahat. Wala akong ibang masasabi kundi maraming salamat sa inyo. Muli, ingatan tayo sa lahat ng oras. Sa ngalan ng Panginoong Hesus. God bless us all. Goodbye.